Pasensya kayo kay siyempre bago pa manggod niya akong balay nga gipalit so mo nang ang floor mat di pa kayo mo. Din. Yan. So sa kakaroon kaya ang akong unit kuan pa man siya so wala pa siya sala set, wala pa dining set. Foam ra gyud tanan. What's up mga bitokon? Welcome back sa akong YouTube channel. Ako kondri sa mga sa Daplin sa kadagatan. Ako diri sa kuan diri sa may alubihid. Kaya syempre muni-muni, relax. Maguna-una sa mga kanang mga problema. Pero ang ako ginahuna lang usaon paggasto sa kwarta nga daghan kaayo. Anang bito? So karong adlaw ani mga bitokon itorta mo kay nay one time manggod na nagingon nga burn may pa magbutang ka di og kanang murag balay nimo diha nga rest house da duol sa dagat. So first time ninyo ni mga bitokon ako ipakita sa inyo ang akong bag-o lang gyud nga ipalit nga balay itorta mo may mga tao murag nakayelo mga yellow tires bro na may nag-meeting diri mga senior citizen na nagtapong-tapong mga tiguwang mo nagsabot-sabot sila kung sa daw mga maintenance sa diabetes, high blood ako itorta mo sa akong bagong gipalit nga balay diri so diri mura ni siyang stage ang dating pero pininibutangan ng foam diri. Siyempre gusto kang hangin, pwede ka diri maglingkod-lingkod, tanaw sa tubig. Kaya kaso kung fun man, kanang taob man karon taob. So feeling ni mo nga basta gusto ka muligo, pwede na ka mo dive diretso. Pero yun ang imong ulong mabawar man. Diri pwede ka maglingkod din ana. Bye. Transshine. Basta kayo na yung nagbutang diyan. So, ali, sulod mo. Uy! Pasensya kayo kay siyempre bago pa manggod niya akong balay nga gipalit. So, mo ng floor mat di pa kayo mo. Aling, dahin mo. Yan. So sa kakaroon kaya ang akong unit kuan pa man siya so wala pa siya sala set, wala pa dining set. Foam ra gyud tanan. So pwede ka matulog diri. So tanaw nimo ana. Yan, may foam. Para ni siya kay kabalo ba mo sa Hilas King kay barkadista da kay mga friends. So sa akong mga friends diha medyo pipila lang itong mga arangan lang mga itsuraan lang ng mga friends. Kung hindi itsuraan pwede. Yan. So, pwede din maigo mga pila ka buhok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. My God! Napa. Tuloy ka start ano. Yan. So, for example, actually, gusto mo ako rin mag-isa. Gusto ko nga ako matulog. Hindi ka naman gawa kalingaw. Boring man, balik ka sa Tapos with aircon. Pero pwede nyo abrihan ko. Kahit flat screen TV.
Tapos, with CR. Liguanan. Ato liguanan diri. Darang bangag diri. Di, pwede ka magkuhan diri. Ligo, banlaw, pwede. Yan. Nindot tayo, di ba? Sa pikas lang misa diri, kaya usahay, kaya kung mga friends usahay ako kung ginalahi ang malata sa di malata. So ganun diri nga part, diri ang malata. Sa pikas ang di malata. Okay, balang tas pikas. Okay. So dia ang friends, dia ang malata. Yo sa pikas nga di malata. So nga klase ng kapunungan ni diri. Sino yung kapunungan ni yellow cards? Naka-yellow, mga yellow cards. So, doa akong gipalit kay dito para sa mga malata na ko nga friends. Kanil diri ang di malata. Muna sila, di malata. Kung dito blue. Diri na po ng color diri. Alright. Perfect. Okay, pasensya na mo. Bago pagigpintal, bago kayo, akong flat screen, huwag pa na ako mataon. So, pwede na po ka mo dahil diri. Hindi na sa kadiri. So, pwede tibong barkada nga diri. Nice. Pwede aircon, pwede rapod fresh air. Love it. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tapos pwede sa gawas, pwede 20 katao diri mag-stay diri. Siyempre, yan ay OMC, aircon, perfect. So, money. Kung pagkapalit na kay buy one take one buy one take one ni pagkapalit dito na heights. Bye-bye transient. Tingnan sa kanisa rural transient. Transit mo. Transit dito. So, na mo na yung design ako sa gawas. Diamond para dato. Diamond. Ini pyramid, kinimian ng pyramid scam. So, diamond niya mo. Pwede rin scam. Kulang lang, nilingin-lingin na ni. Kiryahan na rin. So, piso-piso. Okay. Ora. So, kinsa day mo, sir? Wala mong kapitan. Hay! Barangay Council din eh? Barangay Council. Dili nito lang kuhaan kapunungan. Dito ni kapunungan din? Muna. Wala yung mga piro ng kapitan nga napagkitas sa Barangay Baybay. Ay, actually, na ako diri, gitaw ni Bye-Bye Transient. Kung sa daw ni sa Rural Transient. Lahat na transit mo dito, no? Lahat dito siya. Actually, na ako din mismo sa kanang, siyempre, kamo ba nakabalsa na? Wala pa mo nakabalsa? Wala na kayo mas behind? Kano nakabalsa mo? Dugay na nilang problema, di ba? Nakani naman ko diri para sa balsa sa lubihit. O sa silang problema diri, okay, what if kung gikaglagyo, walay mapuyan, walay matulugan. Kung saan man na ron. So nasulbad na nakaw, gikaramadlawa, nag-cutting of ribbon ni din nagkamutre gamit. Adali, konting. Moni karon ang Bye-Bye Transient. So mo ton duha ka rooms. Ang atong target boss per room pila ka buok? At least 20. So for example, kung taga Bukidnon mo, layo mo, pwede na mo din magstay daan the night before kay at least pagkabuntag sa'yo, pwede niyo mabili ng mga gamit baka dito mo dito sa bansa, tapos din mo diri na po, pag umanaman po siya, yun na po maligo. Perfect na kayo, di ba? So nakita ninyo, so diri halos 20. Actually, kaning area, pwede pa nibutangan ng foam, di ba? Pwede. Very good. So at least, pwede pa mag-relax, mag-chill. Okay? So muna yung mga kaway-kaway ka sa inyo mga boss. Ayan. Barangay Council sa Bye-Bye. Akot family. Hello ma'am. Ayan. Muna sila din. Hello sa intanan. Okay. Sa kagawad sa barangay. Kagawad, kapitan. Bro, nakulbaan ko. Bro, ko gipatawag sa barangay. So nasa sila din para
ma-witness sa atong pag-opening din. So congratulations and Kapitan, pwede ba imbitara sila dito? Sige, imbitara sila nga. Siyempre, kung kamo mo ano din nanay pwede matulgan. Okay. Iimbitar ko kamo nga musuroy sa amo sa Bye-Bye Boardwalk para nga kung gusto mo magbalsa balsa diya o gusto mo matulog nga na inyong katulugan din naana ang amo diri. So suroy na kamo dinhi sa amo sa barangay Bye-Bye. Yeah. Kay nindot kayo ang among dagat din. Support, pakpak! Mga binayran, no? Mga binayran, no?